Anna, where are you going? Cebu! So, Cebu na po kami. Hindi ako nag-video kanina. Kasi busy ang life. Anyway, we're finally boarding. Yung mga kapatid ko naghihintay na po. Na lang sa Cebu. Ladies and gentlemen, the aircraft is being... Ladies and gentlemen, we have just landed. For your safety and comfort, please remain seated with your seatbelts fastened until the captain turns off the fasten seatbelt sign. Please check your surroundings to ensure... Ayan, Cebu na kami. We're in Cebu! And kunin na lang po muna niya yung aming mga bag and luggage. Daming tao, busy masyado. Kaya Papa, help pa? Super busy ako. Tapos na-receive sa mga luggage namin. That was Snell, yeah. Can you see the tantas of meat? Of meat? Labas na kami. Asa man ni sila eh? Siyam. Asa na the undercut? Oy! Hindi na kami nakita. Yeah. Hello. Yeah, ba? Ik kan voor jullie samen. Sige lagi yung sari dahil auntie. Ano siya sa wall? Lipstick. Oh. Super ganda po ng airport namin dito sa Cebu. Mas ano na siya ngayon, mas kumanda. Lechon. Wala ta kakita sa lechon. Ano kami ngayon? Grab. Mag-grab na lang kami. Oh! Happy kayo. Kaya na yung Ate Harriet. Sige, pangitang Harriet. Feeling ako nakadamgo siyang Harriet ba? Ano siya, equal. I want Ate Harriet. Napamiss aeroplano. Gusto mo yung konti. Saman. Biyahe. Smooth ang Kaya. Pero pag kuan na, pagpadong na namuglan sa Manila, nagngangar ka sa ruto eh. turbulent eh. A few moments later. Hello sa inyong lahat mga titas.
Welcome na naman sa panibagong video. Dito pala talaga ako nag-intro. Ang late ng intro natin. Kasi sobrang busy po. Alam niyo naman na mabilis-bilisan yung ating galaw pag may biyahe. Tapos may bata tayong kasama. Marami kaming dala. And yeah, andito na po kami sa Cebu finally. And dito pa rin kami sa accommodation kung saan nagstay kami dito nung pinanganak ko si Ana. And alis na din kami kaagad kasi my sisters are waiting downstairs with my niece. Andun din si Ana sa baba, nagpaiwan. Mamaya ko na ipakita yung dito sa sa taas, no? Pagbalik namin. So, kita-kita na lang po tayo maulit mamaya. I like it, bo. Ngayon, nasa kami? Nasa SM Seaside. Cebu! Yeah, we're back. Happy na happy si Ana. Ha? Sa taas na siya, pero mga ang tadaan dayo eh. Kiyat lang noong, uy. Our view sa restaurant. Just take that one. Oh. Unahan pa. Kain. Hi, my shirt. One eternity later. Hello po ulit sa inyo. Ngayon lang ulit nakapag-vlog na naman, no? Tagal bago makapag-vlog agoy. Hoy. Finally. Masaya kami na nasa Cebu kami, pero syempre pagod pa rin po kami nun. May jet lag pa. Ano na po ngayon dito? It's Thursday and umalis kami nung Tuesday Tuesday ng hapon. So, Tuesday ng gabi dito sa Philippine time. And then dumating kami Wednesday evening. So, nakarating kami sa accommodation mga almost 10 o'clock na ng gabi dun sa Manila. And then this morning, alas 11, lumipad na po kami papuntang Cebu. And then because Labor Day nga, ang daming tao doon kanina sa airport. So na-delay po yung mga flights. Yung sa amin, siguro mga about an hour yung delay. Pero at least, andito na kami. Yun ang pinaka-importante. Happy po kami na andito kami ulit sa Cebu. Siyempre, naninibago pa kaming lahat. Ako, sanay naman ako. Dito naman ako lumaki dito. Ako, taga Cebu naman ako. Pero iba pa rin yung nandito tayo, tapos biglang boom, na pinaalalahanan ka ba na ganito pala kainit sa atin. Kasi yung temperature doon sa amin medyo hindi pa naman ganyan kababa. Malamig pa din yung breeze. Yung nga pala, i-check ako sa inyo about sa nangyari doon sa bagahe ko. Yun, yung pinakita ko sa inyo na nasira siya.
Kasi nakita ko buti na lang nakita ko kaagad. So, nagtanong ako doon sa ground staff. And then, nirefer ako doon sa customer service ng ng Xiamen. Yung personnel talaga ng Xiamen Air na, yung ground staff nila ba. So, yun. Sabi niya, okay, sure ba kayo na dito sa Manila yan na Sabi ko, hindi ko alam kasi hindi naman ganyan yan nung binigay ko yung bagahe ko doon sa Schiphol. Hindi ko naman pinick up yung luggage ko pagdating sa sa stopover. Diretso naman yung bagahe sa Manila. So, it's not easy to to determine kung saan siya nasira. It's either doon sa Schiphol, sa Xiamen, or dito sa Manila. So, anyway, naggumawa po sila ng report, and then yung compensation na na binigyan nila sa damage, 500 pesos. So, my God, 500 pesos. So, parang pagkasabi niya sa akin, parang maging grateful ako kahit dahil yun lang ang damage na nakuha ko. Tapos may compensation na 500 pesos. But anyway, may mga bagay na ganyan na hindi natin kontrolado pag nagbabiyahe tayo. Frustrating siya, syempre. Pero ayoko din na maka-apekto siya sa generally sa sa bakasyon namin. Hindi maganda yung start ng bakasyon namin, but it is what it is. So yun, tapos yung accommodation din namin sa Manila, okay naman siya. Kaso, marami po kaming ipis na nakita doon. Yung positive point naman ng accommodation namin is just across siya, NAIA Terminal 3. So, yung pinakukita ko sa inyo kanina, yung Newport Newtown Bridge. Newtown ba yun siya? Or Newport? Newport, na bridge. It connects Newport, and then, yung sa NAIA Terminal 3. So, yun, naglakad lang kami kanina papunta doon in within 5 to 10 minutes. Na kami sa airport. Sobrang busy nga lang talaga doon sa airport, and hindi masyado ganyan yung system din masyadong at first parang naguluhan ako. Doon kami sa kabila, and then nagpila na kami, and sabi nung ground staff doon na po kayo sa kabila kasi siya, tawag dito, punuan na po dito. So, pumunta kami sa kabila. And then, when we went to the other side, ang sabi doon ng staff din, ma'am, doon po kayo sa kabila. Sabi ko, ano ba talaga? Kasi yung kasama nyo, sabi sa amin, dito daw kami sa kabila. Sabi, sino nagsabi? Ganun. Malay ko, hindi ko alam, ang daming staff doon, no? So, yun, may lumapit po sa amin na taga Cebu Pacific na staff. Sabi niya, ma'am, anong oras yung flight niyo? Ganun. Tapos, obviously, may kasama kaming bata. Sabi niya, ma'am, dito na kayo. Kasama kayo sa amin. Hatid ko kayo sa sa priority lane. May priority lane naman. Kaso, may mga ibang nakapila din sa priority lane na hindi naman priority. Kasi yung sa priority lane, di ba, yung mga pregnant, yung senior citizens, siguro yung mga may disability, and also yung may mga kasamang bata. So, nung nakita nila na pina-insert kami doon sa line para talaga sa priority, sumabay na yun yung iba. So, sinaway sila nung iba, no, yung priority to ganyan. Pero, yung mahirap siyang mahirap siguro siya i-strict to ganyan ba, kasi may ibang tao na hindi din nakikinig. Parang, that's sad. Mabilis lang doon sa security. Medyo kinabahan ako doon sa sa security, kasi 'di ba may mga balita doon. May mga balita akong nakikita sa sa Facebook na yung may laglag bala, ganun ba? Tanim bala or laglag bala ba 'yan? 'Di ba nakakatakot pag nakakabahala pag na timing ba na sa'yo talaga mangyari. And yun na yung pagdating namin sa Cebu, nakakatawa nga kasi doon kami sa kabila dumaan, so akala ng mga kapatid ko doon makikita nila kami paglabas sa kabilang pala kami exit. Sila pa yung na-surprise. Masaya naman po. I had a good time with my sisters, and si Anna din, sobrang saya niya kasama yung cousin niya, si Ate Harriet niya. And sobrang excited po ako na na makauwi kami sa amin. On Sunday, uwi na po kami sa probinsya. Nagstay lang talaga kami dito sa city para makapag-spend time kami ring tatlo lang, tapos makapag-relax and also, maka-recover sa jet lag. Yun.
Kasi pag ando na kami sa countryside, syempre, magiging busy siya kasi syempre gusto ko ding na makita or ma-meet yung mga relatives, yung pamilya ko, ganun ba. Yun. So, it's a good thing din na andito kami ng ilang araw sa city. At least makapag-libot-libot din kami ni Mr. Tomorrow, may mga gala po kami. So, samahan niyo naman po kami ulit bukas sa aming gala dito sa Cebu. Sa ating pa-vlog dito sa Cebu. Abangan niyo po yung susunod pa natin mga pa-videos dito sa aming bakasyon 2025 dito sa Pilipinas. Life in Cebu. Life in the Philippines dito sa aming bakasyon. And super excited po ako na ipakita sa inyo yung aming bahay. Excited po ako na makita ni Ruth tsaka ni Ana yung bahay namin. And ako din na mastayhan talaga namin for the first time yung bahay namin dito sa Cebu. So yun, hindi ko na po patatagalin yung ating pa-video. Maraming salamat sa panonood and sa mga nagko-comment. Thank you so much po. Pasensya na at medyo may delay yung ating pagre-reply sa mga comments nyo, but I appreciate all of you. Maraming salamat po. Thank you. Kita-kita sa susunod na video. Doei, mush mush pabush.